Hello po guys, kumusta kayo? At sana ay nasusubaybayan niyo ako. Meron po akong bago ngayong ituturo. Ah, Ilalagay po natin yung pong balete dito po sa bato. So, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay maaaring kayo po ay mag-subscribe at pindutin rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel. So, umpisahan na po natin guys ang paglalagay ng balete dito po sa bato. So guys, since meron na po, nandito na po yung balete at kanina po binunot ko na ito doon sa pinatubo ko. At ito po siya. Ilalagay ko po ito dito po sa bato. At subaybayan nyo po ng mabuti yung gagawin ko po para po makasunod kayo. So ganito lang po guys ang gagawin natin. Ilalagay lang po natin dito itong balete, ang tinatawag din po natin na Ficus. Ilalagay po natin dito sa bato. At ito pong baliting ito na inilagay po natin dito sa bato, yung pong ugat, yayakapin niya yung bato. So para po maganda ang kapit ng ugat sa bato, kailangan po ay lagyan po natin ng net. Balutan po natin siya ng net. Ito po. Sana po ay panoorin nyo ang video ito hanggang matapos po. Kayong bibitaw. Panoorin nyo po ang video ito. Pwede rin po kayong mag-comment sa baba. At alam na po ang mangyayari. Pupuntahan ko po kayo isa-isa. Panoorin lang po ang video na to. At ito po, babalutan na po natin siya ng net. At tuloy-tuloy lang po tayo mga kaibigan. Babalutan natin siya ng net. Kaya ay pupuluputan natin siya ng net para maganda po yung kapit ng ugat sa bato. I-update ko po kayo pagkatapos po ng isang buwan para exciting naman, di ba? Kailangan po dito ay ilagay po natin sa isang banda na hindi po nagagalaw at hindi po tinatamaan ng init sapagkat malalanta po ito. Pagka medyo kumakapit na yung ugat ay pwede na po natin siyang ilagay po doon sa tinatamaan ng init. Huwag naman yung babad na babad sa init. Kailangan din alagaan natin sa dilig. At sana po ay nakakasunod po kayo at nasusundan niyo po yung ginagawa ko. Pwede po kayong mag-comment sa baba
So ganyan lang po guys, kasimple. Pwede po natin gawin ito sa inyong mga tahanan. Ito po, ganyan lang po kung inyong napapansin. Ganyan po. Yan po. Napakasimple lang po yung ginawa natin at yun lang po ang aking naibahagi. Maraming salamat po at maaaring mag-iwan po kayo ng comment at mag-like at huwag po kakalimutan mag-subscribe sa akin pong channel. Salamat po at tulong-tulong lang po tayo.